ลุงครับลุงรู้จักสุริยะคาเฟ่ไหมครับที่ไหนวะสุริยะคาเฟ่ครับเลี้ยวขวาไปเข้าตรงนี้ได้ไหมครับได้มอไซค์เนาะมอเตอร์ไซค์ไม่ได้พี่ไปไหนสุริยะคาเฟ่ครับเลี้ยวขวาขอบคุณนะครับ แยกแล้วถามอย่างนั้นเขาก็รู้กัน ขอบคุณครับ I was really confused at first. Pwede ba talagang dumaan yung motor dito? Since alam ko nga na market siya. But then, nawala yon nung nakita kong may mga motor and tuk-tuk din naman. Pero sa mga oras na to, hindi pa rin ako sure kung tama ba tong dinadaanan ko. ขอบคุณครับขอโทษนะครับรู้จักสุริยะคาเฟ่ไหมครับไหน ตรงนี้เลยเหรอ เดี๋ยวคุณเดินตรงไปนะคะมันจะข้ามสะพานไปพอคุณลงสะพานปุ๊บคุณเดี๋ยวเลี้ยวขวา มันจะติดกันคลองเลย โอเค ขอบคุณนะครับ buti na lang ang babait ng mga tao dito. Kumbaga hindi ka mahihiyang magtanong kasi tutulungan ka talaga nila eh. And dito ako sa temple nag-park guys. Hindi ko alam kung anong temple to eh. Basta Warawihan something. Medyo mahirap hanapin yung cafe ah. Papasok kasi siya sa loob eh. Ito yung dinaanan kong market kanina.